Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Nario. Taong 1968, Santikan, Cebu. Noong mga panahong ito, nasa edad 50 anyos na si Nario. Pagbebenta ng itlog at mga manok ang ikinabubuhay niya, kaya naman halos kilala na siya ng mga tao sa mga baryong palagi niyang napupuntahan. Nag-iisa lang sa buhay si Nario, kaya naman bilang ng mga tao lamang ang nakakakilala sa kanya. Malayo rin sa baryo ang tirahan niya, dahilan para pangilagan siya ng iilan. Gayunpaman sa kabila ng ganoong sitwasyon, hindi niya ito pinoproblema. Bukod kasi sa wala naman siyang pakialam, sanay na siya sa ganoong buhay. Ang mahalaga, masaya siya sa kung anong meron siya. Hindi rin siya nag-aalala kung merong bibisita sa kanya, gawa ng sapat nang magkaroon siya ng isang kaibigan. Kaibigan na maaasahan sa lahat ng oras, sa kahit na anong pagkakataon at sitwasyon. Pagtatapat pa ni Nario na, tanging ito lamang ang pinahihintulutan niya na magkaroon ng kaalaman patungkol sa kanyang buhay. Kung hindi niyo kasi naitatanong, veterano ng ikalawang digmaan si Nario. Marami siyang gerang pinagdaanan at halos ilang taon din siyang namuhay bilang gerilyang nakikipaglaban sa maling paniniwala ng bayan. Ang kaso lang, hindi rin siya gaanong nagtagal dahil kagaya ng gobyerno, talamak din ng korupsyon sa samahan. Sa kakalibot niya sa mga isla, nakabalik siya sa dating lugar ng kanyang pamilya. Ito ang naging daan para magdesisyon siyang manatili roon. Ayon pa sa kanya na, yung dating lupa kung saan nakatirik ang bahay ng kanyang pamilya, dito rin siya gumawa ng kanyang tahanan. Malayo man sa baryo at medyo liblib, hindi niya ito gaanong alintana. Alam niya kasi na di hamak na mas mahalaga ang katahimikan at pag-aalala sa mga masasayang nakaraan ng kanyang pamilya ng nag-iisa. Dagdag pa niya na yung kaibigan niyang malapit sa kanya, kabilang ito sa mga kababata niyang matagal din niyang nakasama. At kaya lang naman madalang lang doon ang mga taong nakakakilala sa kanya ay dahil sa rason na umalis ang orihinal na pamilya na naninirahan dito. Yung mga kasalukuyang nakatira roon, kung hindi mga kamag-anak, lipat lang galing ibang lugar. Dahil sa ganoong sitwasyon, pakiramdam niya isa siyang estranghero sa bayan kung saan siya nagmula. Aminado rin siyang masakit ito nung una niyang naranasan, ngunit sa katagalan, nasanay na rin siya sa ganoong sitwasyon. Naisip niya kasi na, sa bandang huli, wala naman palang kahulugan ng opinyon ng ibang tao sa kanya. Lahat ng mangyayari, papuri man yan o pamamahiya, paniguradong lilipas at makakalimutan ng lahat. Ganoon ang paniniwalang pinanghahawakan ni Nario, kaya nabuhay siya ng payapa at walang tinatapakang tao. Sa loob ng halos 7 taon na paninirahan niya roon, aminado siyang naging masaya ang bawat araw niya. Kontento siya sa kung anong meron siya, sa estado ng kanyang pamumuhay at sa paligid na araw-araw niyang inaalagaan. Para sa kanya, wala nang mas mahalaga kumpara sa mga bagay na yon. Subalit, ilang buwan lang pagpasok ng taong ito, nagkaroon ng problema itong si Nario. Nagsimula ito noong bumisita ang kaibigan niya para humingi ng tulong. Base sa kwento nito, bigla na lamang kinumbulsyon ng asawa niya, kaya hindi na niya alam kung saan siya pupunta. Hindi rin naman siya tinulungan ng kanyang mga kakilala, kaya ang tanging tao na lamang na kanyang malalapitan ay walang iba kundi si Nario. Dagdag pa nito na walang albularyo sa kanila dahil madalas itong sumama sa mga misyonaryo na naglalakbay sa mga karatig bayan. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, hindi siya nag-alangan na sumunod. Akala niya kasi, ihahatid lang nila ito sa bahay pagamutan, subalit sa kasagsagan ng kanilang paglalakad patungo sa bahay nito, doon niya nalaman na wala pala itong kahit kapiranggot na pera.
Ayaw nitong ipasok sa bahay pagamutan ng kanyang asawa, gawa ng hindi niya matutustusan ang lahat ng gamot at gastos kahit ibenta niya ang kanilang ari-arian. Tumanggi na rin ang asawa niya na pumunta sila roon, kung kaya't nakapagpasya silang dalawa na maghanap ng taong makakatulong na lamang sa kanila. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, agad siyang nakaramdam ng awa. Gustuhin man niyang pahiramin ng mag-asawa, alam naman niya sa sarili niya na wala rin siyang maibibigay. At ang ganun niyang kalagayan ang naging daan upang gamitin na ang kanyang mga nalalaman. Nga pala, matagal na itong alam ng kaibigan niya, kaya marahil yun ang rason kung bakit siya ang unang naisip lapitan nito. Wala naman yung problema kay Naryo, sa kadahilan ng gusto rin naman niyang makatulong sa mga taong malalapit sa kanya. Pagdating naman nila sa bahay, bumungad sa kanya ang mga kapatid ng asawa nito na kanina pang naghihintay sa kanila. Nang masipat naman sila ng mga binatilyo, dali-dali itong lumapit para ilahad ang tungkol sa mga nangyayari. Ayon sa dalawa, hindi pa rin nawawala ang pangungumbulsyon ng kanyang asawa. Hindi na rin nila ito makausap, tapos ang mas malala pa sa lahat, nagluluwa na ito ng berdeng likido. Pagkarinig naman ni Naryo sa sinabi ng binatilyo, bigla naman siyang umalma. Bakas sa kanyang muka ang matinding pag-aalala. Ano ka mo? Berdeng laway? Paano nangyari yan? May napansin ba kayong pinuntahan niya bago siya magkaganyan? Takang wika niya habang mabilis na naglalakad papasok. Nang marinig naman ito ng kanyang kaibigan, agad naman itong sumagot. Ayon dito, wala naman siyang napansing lugar na pinuntahan ito. Palagi lang yung nasa loob ng bahay at nakakalabas lamang yun kapag meron itong binibili sa mga tindahan. Maliban din sa mga ganun itong gawain, lagi lang din itong tumatambay sa bakuran ng bahay nila tuwing hapon para magpahangin. Ganun lang umano ang direksyon ng buhay nito, kaya labis silang nagtaka kung bakit nagkaroon ito bigla ng matinding karamdaman. Dahil sa sinabi nito, di naman maiwasang mapaisip ni Naryo. Pakiramdam niya kasi, yung ganoong karamdaman ay nakita na niya sa kung saan. Naniniwala rin siyang hindi ito basta-bastang nagagamot, kaya abot langit ang kanyang pagdarasal, na sana'y nagkakamali lang siya ng hinala. Makalipas pa ang ilang minuto, narating na nga nila ang pinto ng silid nito. Sa labas pa lang, rinig na niya ang sigaw ng babae na animoy kinakatayo ng buhay. Paghawak niya sa pintuan ng bahay, bahagya naman siyang napatigil. Pakiramdam niya, tumahimik ang paligid dahil sa mga napansin niyang kakaiba. Hindi niya mawari pero naniniwala siya na sa likod ng pintuang yon may nagtatago na isang makapangyarihang demonyo. Nang mapansin naman ng kaibigan niya ang pagiging tuliro niya, paulit-ulit siya nitong siniko at tinapik hanggang sa manumbalik ang kanyang kamalayan. Pagsilay naman niya rito, agad naman niyang narinig ang tanong nito. Naryo, bakit? Meron ka bang nararamdaman? Sabihin mo naman sa akin para alam ko. Wala naman, Ador. May naalala lang ako. Sabihin mo na yung bantay sa loob na narito na tayo para naman makapasok na. Dahil sa kanyang sinabi, agad naman itong tinawag ang pangalan ng bantay. Pagbukas ng pinto, dito na nga sumalubong sa kanila ang napakabahong amoy ng hangin. Ayon sa kanya, siya lang ang nakapansin nito, gawa ng yung mga kamag-anak ng kaibigan niya, hindi man lang naapektuhan na parabang wala itong nalanghap na kung ano. Ang mas ikinagulat niya pa, nang tumambad sa kanya ang napakagulong paligid. Nagkalat sa sahig ang iba't ibang uri ng kalat, kagaya ng supot, mga suka, punit-punit na damit, natuyong dumi, at kung ano-ano pa. Basta kung titingnan, napakalayo na sa isang bahay ng matinong tao ang lugar na yon.
Dahil sa kanyang mga nasilayan, hindi na muna niya ninais na lapitan ang asawa nito. Sa halip ang ginawa niya, tinanong niya ang kaibigan niya ukol sa kanilang ginagawa. Medyo nakapagtataka kasi na hindi man lang nila nalilinis ang lugar na yon. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, may hinahon naman itong nagpaliwanag sa kanya. Ayon dito, mag-iisang linggo na nung may napansin siyang kakaiba sa kanyang asawa. Kaya lang naman nila yun pinagsawalang bahala ay dahil sa inakala niyang dulot lang ito ng buwan ng dalaw. Dagdag pa nito na, kapag sinasabihan niya itong linisin ang kalat sa loob ng silid, palagi silang nagtatalo. Napaka-irritable na rin ang kanyang asawa noon, kaya hanggat maaari, siya na lamang ang umiiwas. Idagdag mo pa rito ang halos gabi na nitong pag-uwi galing trabaho. Nabanggit din ito sa kanya na nagsimula lang siya noong kumilos nang may maisumbong ang anak niya ukol sa kakaibang gawain ng nanay nila. Ang naging problema lang, wala siya noong nalapitan, kaya nung magpang-abot silang dalawa, isang bagay na lamang ang naisip niya at yun ay ang itali sa higaan ng katawan nito. Nagawa niya yon nung natutulog ang asawa niya, lalo pat imposible naman niya itong magawa kapag dilat ang dalawa nitong mga mata. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, unti-unti nang naging malinaw sa kanya ang lahat. Ang hindi niya lang maisip, bakit nagkaroon ito ng ganoong karamdaman, gayong wala itong naging kaugnayan sa mga taong hindi nila kilala. Sa pagpapatuloy naman ng kanyang pagmamasid, merong isang karamdaman ng paulit-ulit na dumadalaw sa kanyang isipan. At ito ay walang iba, kundi yung sakit na tinatawag niyang baglat. Marahil hindi niyo pa naririnig ang ganitong karamdaman dahil sa panahong ito, bibihirang tao na lamang ang nagkakaroon ng ganitong sakit. At para magkaroon kayo ng kaalaman ukol sa baglat, hayaan niyong ilahad ko sa inyo kung saan ito nagmula at kung anong maidudulot nito sa katawan ng tao. Ang baglat pinuno ay isang uri ng karamdaman na nagmula sa isang espesyal na klase ng lahi ng mga aswang. Marami ang pwedeng magdala nito. Pwedeng hayop, tao, at higit sa lahat batibat. Ngunit sa hanay ng batibat, iilan lamang ang may kakayahang makapagpasa ng karamdaman sa kanilang mga biktima. Hindi naman kasi araw-araw may dinadalaw ng matinding bangungot. Pero ang baglat na dinadala ng mga batibat, 100 beses na mas makapangyarihan sa baglat na dala ng tao at mga hayop. Itinuturing din itong espesyal ng mga aswang dahil sa pamamagitan nito, magkakaroon sila ng supling na binubuo ng purong kadiliman at kasamaan. Kapag ang baglat ay nailagay sa katawan ng tao, dudumi ito ng isang bertud na naglalaman ng isang sanggol na aswang. Kukunin ito ng mga nilalang, tapos ililipat ito sa babae na nasa hanay ng kanilang lahi. At kapag ang babae naman ang nabiktima ng batibat, diretso nitong ipapanganak ang supling. Namumukod tangi sa lahat ang mga sanggol na nililikha ng baglat. Sa kadahilan ng lahat ito, nagtatanga ng kapangyarihan ng demonyo at sinaunang aswang. Ito rin ang nakatakdang maghahari sa kanilang lahi na siya namang pinaniniwalaan ng mga nilalang na magdadala sa kanila patungo sa rurok ng kanilang kapangyarihan. Subalit sa kasamaang palad, hindi pa ito nangyayari. Ni minsan sa kasaysayan ng tao, wala pang naitalang nagtagumpay na makapagsilang ng sanggol mula sa baglat. Kadalasan kasi, namamatay na kagad ang mga kababaihang nataniman nito bago pa man lumaki ang kanilang mga tiyan. Gayunpaman, hindi ito sapat na dahilan para sa mga aswang upang sumuko. Nabanggit din ni Naryo na noong panahon ng gera, may kasamahan siyang nagkaroon nito. Nakuha ng aswang ang bato, ngunit wala na siyang ideya kung saan yun tumungo. Ang nangyari naman sa kanyang kasama, namatay ito pagkatapos mailabas ang duming kinaroroonan ng baglat. Dahil sa mga ganoong bagay na kanyang naisip, maigi niyang pinagmasdan ng asawa ng kaibigan niya.
2 oras mahigit niya itong tiningnan at pinag-aralan upang makakuha ng tamang resulta. Inakala rin niya kasing kung ano-ano lang ang naiisip niya, pero pagkatapos ng kanyang pagsisiyasat, dito niya na naiugnay ang lahat ng senyales na kanyang nalaman. Walang duda, ang asawa ng kaibigan niya ay nagtataglay ng sumpa ng baglat. At ang mas malala pa, dahil sa mga istoryang nasagap niya, maaaring nakuha nito ang sakit mula sa batibat. Hindi man ito kapanipaniwala pero tanging ito na lamang ang nakikita niyang dahilan ng karamdaman nito. Matapos naman niya itong mapagtanto, medyo nagdalawang isip siya na ilahad ang totoo. Yung inaalala niya kasi, baka mangamba ng husto ang kaibigan niya. Ang kaso lang, hindi naman niya ito pwedeng ipagsawalang bahala dahil paniguradong magiging kapabayaan yun sa panig niya kung hindi niya ilalahad ang katotohanan. Kinahapunan, nanatili pa ring tahimik si Naryo ukol dito. Upang hindi naman siya paghinalaan ng kaibigan niya, sinubukan niyang ibaling sa ibang bagay ang atensyon nito. At para meron din silang pagkaabalahan, sinama niya ito sa pangunguha ng sangkap sa mga halaman na naroon sa kanyang bakuran. Habang ginagawa naman nila ang bagay na yon, marami siyang ikinuwento rito na may kaugnayan sa sakit ng asawa nito. Pero lingid sa kaalaman ng kaibigan niya, parte lang ito ng pananakip niya. Habang tumatagal kasi, mas lalo niyang inaasam na ilihim na lamang ang kanyang mga nalalaman. Naisip niya, mamamatay naman ang asawa nito bago maisilang ang baglat. Kaya hahayaan na lamang niyang mangibabaw ang tadhana ng dinadala nitong buhay. Subalit habang patagal ng patagal ang kanilang pag-uusap, para bang hindi na ito naniniwala sa mga sinasabi niya. Bukod kasi sa panay pagsambit nito ng pangalan ng kanyang asawa, di na rin ito gaanong nakikinig sa kanyang istorya. Ilang minuto pa ang lumipas. Nang malapit na siyang matapos sa ginagawa niya, bigla siyang napatahimik nang marinig niyang magtanong ito sa kanya. Pero Naryo, may nalaman ka ba na sakit ng asawa ko? Alam ko kasing meron na. Sa ugali mo't sa kakayahan mo, alam kong hindi yun malabo. Bakit para may bumabagabag sa puso mo? Sabihin mo lang, nakahanda naman ako makinig kahit ano pa yan eh. Pagkasambit naman ito ng mga katagang yon, hindi siya rito makatitig ng tuwid. Ang tanging nagawa niya, manahimik habang pinagmamasda ng kanyang mga halaman. Ilang segundo rin siyang nag-isip ng malalim hanggang sa dito na siya nagdesisyong ilahad ang kanyang mga nalaman. Alam niyang hindi ito ang plano niya, pero kasi ramdam niyang nahuli na siya nito sa pagkakataong yon, kaya ang tanging paraan para hindi sila magkasamaan ng loob ay ang ipagtapat ang lahat ng kanyang mga nalalaman. Pero ayon kay Naryo noon pinuno, na kung siya lang talaga ang masusunod, mas mainam na hindi na ito malaman ng kaibigan niya. Matapos naman niyang mailahad ang lahat-lahat, bakas sa mukha nito ang matinding takot. Ramdam din niyang naniniwala ito sa kanyang mga sinabi, kaya hindi nito maiwasang mangamba at mag-alala. At dahil sa mga nalaman nito, sinubukan nitong humanap ng paraan kung papaano makakaligtas ang kanyang asawa. Pinilit din siya nitong gawin ng lahat ng kanyang makakaya, ngunit sa kasamaang palad, siya na mismo ang tumanggi. Makinig ka. Kung tutulungan natin siya, lalaki ang supling na naninirahan sa loob ng kanyang tiyan. Isisilang niya ito, at kapag nagkataong ganun nga ang nangyari, mawawasak ang baryo ninyo. Kahit isang inosenteng supling ang lalabas sa kanyang katawan, batlag ang nilalang na yon. At ang mga batang batlag, pinaniniwalaan namin kasing lakas ng 1,000 pinagsama-samang gabunan. Sa tingin mo, paano mo kakayanin ng demonyong halos kapantay ng lakas ng dibino? Kahit ako, hindi ko may papangako mabubuhay pa ako sa oras na mangyari yon. Seryosong wika ni Naryo sa kaibigan niya. Pagkarinig naman ito sa kanya, napatahimik lang naman yun sa kanyang likod. Wala itong kahit na anong sinabi, maliban na lamang sa pagiging tulala nito
indikasyon ng kawalan nito ng pag-asa. Maya-maya pa, nang mapansin niya ang ganun itong akto, hindi na rin siya umimik. Malaya niya itong pinakiramdaman hanggang sa mapansin niya na unti-unti nang bumaba ang takot at pag-aalalang kasalukuyan nitong pinagdadaanan. Nang mapansin niya ang tungkol dito, agad naman niya itong pinayuhan sa mga bagay na pwede nilang gawin. Ayon sa kanya, kung talagang desidido itong mailigtas ang kanyang asawa, kinakailangan nilang hiwain ang tiyan nito para makuha ang sanggol na binuo ng batlag. Dagdag pa niya na, mas delikado ang ganoong paraan, pero kung sakali mang magawa nila ito ng maayos, yun lang ang magiging daan para maisalba nila ang buhay nito na nasa bingit ng kamatayan. Pagkarinig naman ito ng kaibigan niya, hindi yun pumayag. Kahit papano kasi, nag-aalala rin siya sa kalagayan ng kanyang asawa. Hindi rin niya masikmura ang pakiramdam kung sakali mang may mangyari rito. Dahil sa kanyang mga naging desisyon, nauna na itong paalalahanan ni Naryo. Ngayon pa lang sinasabihan na kita. Ihanda mo ang sarili mo. Huwag mo akong sisisihin sa lahat ng bagay dahil alam mong may ginawa ako para sa asawa mo. Ngayon, kung hindi ka pa rin kumbinsido, malaya ka maghanap ng ibang makakatulong sa inyo. Malay mo, ang mga albularyong makatagpo ninyo ay meron palang karunungan na wala ako. Dahil sa kanyang sinabi, nagkaroon ito ng ideya. Bagay na agaran din naman itong ginawa. At sa loob lamang ng ilang araw, nakahanap ito ng mga albularyong tutulong sa kanila. Nang mapansin naman ito ni Naryo, minabuti naman niyang umuwi para magpahinga. Wala siyang naramdamang sama ng loob mula sa kaibigan niya. Gawa ng maging siya man, aminadong ganun din ang kanyang gagawin kung sakaling mangyari ito sa kanya. Duman pa ang mga araw na numbalik ang kanyang pangkaraniwang buhay. Wala na talaga siyang inisip na kung ano noong mga sandaling ito hanggang sa muli na namang magparamdam ang kanyang kaibigan. Dumayo ito sa bahay niya bandang 9:00 na ng gabi. Kasagsagan na ng kanyang pamamahinga kaya medyo nagulat siya. Pagbukas niya ng bintana, agad niya itong nakitang nakatayo sa harapan ng pinto, pahagulgol na umiiyak. Dahil sa kanyang mga nasilayan, dali-dali naman siyang lumabas para magtanong. Bakit? Meron bang nangyari? Kumusta na ang asawa mo? Maayos ba ang lagay niya? Agad na wika niya. Nang marinig naman ito ng kanyang kaibigan, halos hindi naman ito makapagsalita ng tuwid. Basta ang ginawa nito, sumenyas lang ng sumenyas sa kanya. Dahil sa ganun nitong aksyon, wala naman siyang nagawa kundi pagbigyan ng gusto nitong mangyari. Pagdating nilang dalawa sa baryo, nasipat niya ang bahay nito na pinagkukumpulan ng mga tao. Halos hindi mahulugan ng karayom ang buong paligid na para bang may nangyari roong hindi inaasahan. Dala ng kuryosidad, nagpatuloy lang sila sa paglalakad hanggang sa makapasok na sila sa loob. Pagdating nilang dalawa sa silid kung saan naroon ang asawa nito, laking gulat na lamang niya nang masipat niya ang dalawang matandang babae na nakabigti gamit ang kumot. Yung isa namang matandang lalaki nagsaksak sa sarili, animoy sinadya talaga nitong kitilin ang kanilang mga buhay. Ano man ang naging rason nito, nasisiguro niyang may kaugnayan nito sa sanggol na nabuo ng batlag. Sa kanyang paniniyasat, dito niya napansin ang ilang piraso ng ora na nakakalat sa paligid. Bagaman malinis na rin ang lugar, hindi niya maipagkakaila ang namumuong kasamaan sa bawat sulok nito. Ang mas ikinatakot niya pa ay yung masipat niya yung asawa nito na napakalaki na ng tiyan. 'Di ba? 1 linggo pa lang magmula noong iniwan niyang mag-asawa. Bakit yung tiyan nito? Parang sa buntis na 6 na buwan na nagdadalang tao. Alam ni Naryo na hindi pangkaraniwan ang bagay na yon. Gawa ng maging siya man, unang beses niya itong masilayan. Taliwas din sa mga pangkaraniwang buntis, gumagalaw na parang ahas ang nasa loob nito.
At kapag gumagalaw ito, nagdudulot ito ng matinding sakit sa nagdadalang tao. Dahil sa mga nakita niya, sinubukan niya itong paslangin. Hindi na siya nagpaalam o kung ano paman, basta bigla na lamang niya itong sinunggaban. Nang masipat naman ito ng kaibigan niya, bigla naman siya nitong hinarang hanggang sa nagpang-abot na silang dalawa. Kayang-kaya niya itong pasukuing pinuno. Ang naging problema, hindi niya inaasahan ang pagdagsa ng mga tao sa loob ng silid. Nagmamadali itong umawat sa kanila hanggang sa mailayo na sila nito sa bawat isa. Yung kaibigan naman niya agad namang binitawan ng mga tao habang siya dinala sa barangay. Nakulong siya roon ng 3 araw bago siya tuluyang makauwi. Pagbalik ni Nario sa kanila, marami siyang narinig na usap-usapan ukol sa mga nangyari. Subalit dala ng kanyang galit, hindi niya na ito pinagtuunan ng pansin. Huli na nang malaman niya na nawawala pala ang mag-asawa. Yung mga naiwang anak nito, nagbigti rin na animoy bunga ng depresyon. Matapos naman niyang marinig ang mga usap-usapan, di niya ito pinaniwalaan. Alam niya kasing may mas malalim pang dahilan kung bakit nangyari ang ganoong kalbaryo sa pamilya ng dati niyang kaibigan. Duman pa ang mga araw, sinubukan niyang ilagay sa tahimik ang kanyang buhay. Akala niya talaga wala nang mangyayari hanggang sa muli na namang sumapit ang hindi inaasahang gabi. Araw noon ng Biyernes, nang maganap ang hindi inaasahang pangyayari. Ayon sa kanya, magbabandang hating gabi na nun nang makaramdam siya ng napakabigat na presensya na biglang lumaganap sa buong paligid. Lahat ng mga ibinaon niyang pangontra ay bigla na lamang nalason hanggang sa unti-unti na itong mawala ng bisa. Nang mapansin naman niya ang tungkol dito, dali-dali siyang sumilip sa labas kung saan dito na nga niya nasilayan ang isang makisig na lalaki kasama ang kaibigan niya at ang asawa nito na may mga nakapulupot na kadena sa leeg. Hubad-hubad din ng mga ito at yung kaibigan niya punong-puno ng pasa at kalmot sa buong katawan. Hindi na rin yung nakakapagsalita, indikasyon na hindi biro ang pinagdaanan nito. Matapos naman niya itong masilayan, biglang tumingin ang lalaki sa kanyang sinisilipan. Walang sabi-sabi, agad naman siya nitong tinawag na parabang tauhan lang siya nito. Nang mapansin naman yun ni Nario, hindi na siya nagdalawang isip na lumabas. Lahat din ng kanyang karga at mga kagamitan, iniwan niya sa loob ng bahay. Literal na pagkalabas niya, sinuko na niya ang sarili niya sa nilalang. Nung magkaharap na sila, kusa siyang lumuhod sa harapan nito. Indikasyon na inaamin niyang mas makapangyarihan ito kaysa sa kanya. Nang masipat naman ito ng nilalang, dito na ito tumawa ng malakas habang nagtatanong sa kanya ng, Napakahusay ng ginawa mo. Dahil dyan hindi kita papaslangin. Una pa man lang din, wala na sa bala kong pumatay ng mas mahinang nilalang. Kaya masasabi kong swerte ka pagdating sa ginawa mong yan. Dahil sa sinabi nito, taos-puso naman siyang nagpasalamat. Maya-maya pa, dito niya na nakita ang isang itim na sanga na nilabas nito. Ayon sa kanya, meron itong napakatulis na dulo tapos parang gawa ito sa ibang elemento. Nakapagtataka ring palagi itong hawak ng nilalang hanggang sa bigla niya itong itinarak sa pinakagitnang bahagi ng kanyang dibdib. Matapos niya itong maisakatuparan, may mga narinig siyang inusal nito bago tuluyang mamuti ang mga mata nito. Ilang segundo pa ang lumipas, dito na nagsimulang binalot ng kakaibang likido ang buo nitong katawan. Noong una kulay itim ito, hanggang sa unti-unti na itong pumula at umusok. Nang tuluyan ng maging usok ang mga likido, tumambad sa kanya ang kakaibang anyo ng lalaki. Paglalarawan dito ni Nario, meron itong mapulang balat tapos mahabang buhok sa ulo. May daladala rin itong malaking tabak tapos meron itong mga itim na pangil na halos mag-iisang dangkal ang haba.
Kahit butot balat lang din ng nilalang, di niya maipagkakaila ang puwersang namumutawi sa buo nitong katawan. Maya-maya pa, bigla naman itong ngumisi sa kanya bago sinakmal ng buo ang ulo ng kaibigan niya. Isang nguyaan lang din ang ginawa nito na parabang di nito alintana ang mismong bungo. Pagkalulong naman doon ng nilalang, nagwika ito sa kanya ng, "Marahil sa mga sandaling ito, meron ka ng kutob kung sino ako. Alam kong kilala mo ako, kaibigan. Dahil base sa mga narinig ko sa taong ito, ikaw ang nakapagsabi sa kanya kung ano talaga ang totoong karamdaman ng kanyang kinakasama. Yun nga lang, hindi kanya pinaniwalaan. Nakakaawa ang mga mangmang. Huwag kang malungkot sa pagkawala niya. Mamuhay ka ng naaayon sa kagustuhan mo. Tandaan mo na ang mga katulad ko, isang matalinong nilalang sa mundong ito. Hindi kami basta-bastang pumapatay na alam naming magiging parte ng aming kahihiyan. O paano, kaibigan? Maiwan na kita at marami pa akong gagawin. Meron akong babaeng pupuntahan na paulit-ulit na bumabalik sa aking memorya. Siya ang umubos sa lahi namin, kaya gagantihan ko siya. Pagkasambit naman ito ng mga kataga, may umusling malapad na pakpak sa bandang likod nito. Ikinumpas niya yon ng 2 beses bago ito tuluyang lumipad papalayo. Ayon kay Naryo, para itong bato na binala sa tirador. Napakabilis ng kinilos ng nilalang sa puntong hindi na ito nasundan ng kanyang paningin. Matapos ang pangyayaring yan, hindi na niya binalak pa na alamin ang tungkol sa nangyari sa asawa ng kaibigan niya. Hanggang sa pagkamatay ni Naryo Pinuno, sinasabing nanatiling misteryo sa kanya ang tungkol sa lalaki at sa supling ng kinakasama ng namayapa niyang kaibigan na kung tawagin ay Batlag, ang nilalang na katumbas ng 1,000 gabunan.